Once upon a time, may barkadang nag-iinuman. Nagsasaya sila, natutuwa at naglalasing. Hanggang sa bigla silang nagbiruan at pumuntang Enchanted Cave. Go! I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. Guys, welcome to Carbatoch TV. So ngayon dito tayo sa Enchanted Cave. Bulinaw. Sa Bulinaw. Cave siya. So bali papasok ng kanto. Bibihis lang ng vest. Ano ba kayo kung mag-vest? Malalim ba? Cave. Stay. That one. Maghuna ng jowa. So yan ang mga kasama ko, mga ka-shoppers. Ang tagal nilang maglakad. Pagod na ako. Guys, yung umpisa pa lang kami reklamo na okay. Kapag best. Yung suga best. Yan ang mga kasama ko ka-shockers. Ang tagal-tagal nilang umakyat. Mga Jotanders. Tsaring! Ang ganda. Ilang kayo, ma'am? 7. Mabili lang kayo, ma'am. Sa'yo yun eh. So yun guys, punta na kayo ng Enchanted. Ang tawa. Naka-play na ka. Pati mga itsura na mo. Hingal na hingal. Saan mo? Camera ka na. Picture ka ba? 8 feet daw siya. Orange. At high tide daw yung dagat. Kaya malalim daw. Sige, jam mo na. Video lang to. Ay, video ba? Sige lang. Tol. Tol. Ano, tol? 1, 2. Ang ganda ng camera. Isa pa. Yung kaka-video mo, napatid ka. So guys, bababa na tayo sa cave. Enchanted Cave. Saan tayo sa Enchanted Cave? Sapatos na lang. Ilan ba? Wala lagay ang cellphone eh. Junjun daw. Yan pa talaga. Ampat, ingat ka dyan, ma'am. Mampa na unang ka. May nanghihila bigla pa naman ng paa dyan. Yan pa yung cave. Tapos biglang may lalabas dyan na dinosaur. Yes, ano pa rin kayo. Sa Morgus. Guys, ang lalim pala to. Nagbabaga. May vlogger ah. Dapat pa ng punglutok. Tingnan mo yung cave dito. Wala nang signal. Low. Dapat may ikot, di ba? Low. Pag may sirena. Kasi guys, maghahunting na tayo ng multo guys. Kita niyo ba? Kaya pala may... Ito makapa. Parang feeling mo madudulas ka. Hindi ko siya nabilang kung ilang step. Oo. Iwan yung helmet? Picture tayo. Guys, dito kami sa cave. At mag-video na tayo. Yeah. Asan yung mga tropa? Welcome to Carbatoch. Uy, effort effort. Grabe. Ay, grabe, effort. Kaya nga. Uy. Junjun! Wala. Uy, ninadala mo na naman ako. Hindi ko kaya naman. Oh, so yun, tahit. Or ano? Sandy! Nakasya sa tuwa. Nakala ka lang.
I-ready mo So, lang. yun yung cake. Picture ko kayo. Video mo kasi. Video mo tayo lahat. Ba, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Dapat malapit kayo para makita. Mamaya, mamaya. Isa dito tayo sa Enchanted Cave sa Bulinaw. Ito yung taas yung tubig. Hindi siya kaitay. Kaitay ba to? Pero ang ganda ng dulo. Hindi ko na mapunta. Mahirap. Lumangoy maraming tao. Pagkasan ng tao eh. This is Joy Real sa morning. June and sa tanghali. Yun si Amore, nagsawa. Si Magalang Tampol, nakatulay. Abalang, Daddy Mira, si Andy, nabalang naman eh. Ayan guys, tapos na kami naligo sa cave. 30 minutes lang, every 30 minutes, ibang batch. Para hindi masyadong crowded. Di ba ba? So thank you for watching and visit the Bulinaw Cave in Enchanted Cave. Goodbye. So guys, ito yung makikita niyong view. Dito, marami siyang puno. Very good. Uy. Tapos doon yung cave. Kita ko lang sa gano'n. Doon yung mga cottage. May mga swimming pool din na kiddie pool rin. Adult pool. Buti na lang may helmet. Uy, may macho ko dito ah. Parang yung itsura ko, ang daming nakuhang ginto. Parang uuwi ng bahay. Ay, umulan. Gusto kong ganito. Lagi bata feeling ko pumapayat ako pa nagaganito ako. Tsaka, feeling ko na-exercise ako. So, ilan po yung nakuha nyong ginto? Bali po, 30% po sa amin, ma'am. Sir. Yung gagawin namin yung project. Bali po, ito na po yung lupa. SM. Ito na po yung lupa, guys. Anyong. Anyong. Matayang. 2. So, yun guys. Pwedeng picture na video. 1, 2, 3, go. Isa pa. 1, 2, 3, go. Okay. Thank you, Lord God, for this food. Bless us, O Lord, and be with us always. Amen.